Kaya napakaswerte mo sa kanya. Mapabukid, construction, alam niya. Eh ikaw, Baak, anong talent mo? Talent baka mo? Marami ah. Pakalat-kalat dyan sa kalsada. Painom-inom sa gabi. Wala ka na bang balak magbago, Baak? Babago pa ba yan? Ganyan na yan. Para saan pa yung salitang magbabago? Eh, nag-iisa na lang ako sa buhay. Tapos, iiwan ka lang. Ang ka mga maghugot, mating mabagay. Baka masipa ka lang. Takan. Paano nyo nga eh? Tigay pa lang. Pamipabilo ka ni Dimsey. Ano? Himala, hindi mo kasama ngayon si Baak. Ay nako. Huwag mo nang tanongin. Bakit? Ano bang nangyari kay Baak? Ay nako naman, tanong ng tanong. Tanungin mo na lang si Bak pag makita mo. O ayan o. Speaking of Bak, tanungin mo. Ba't sino yung kasama niya, Andres? Si Berto yan. Himala boy, madingarak tig gumutat ta. Baka ko tunong ta chamot ta. Yung paranod kayo mo ta. Masina. Papisin mo ka doon, Madres. Na beautiful na mutay. Ay, thank you, kuya. Nice. Mercedes. Nagpintas mo na ng Mercedes. Siguro ba, guwapo ay boyfriend nata. Hay, Berto. Guwapo nga talaga di boyfriend nata. Tsaka mo no, ananakan nata no, kapit pinatulan na. Apay nga, guwapo nga kunam ka. Alanganan mo, tasumbat mo. Basta, makita mo tulat ta. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang iniintay mo? Check out mo na yan! Apay nga, guwapo nga kunam ka. Alanganan mo, tasumbat mo. Basta, makita mo tulat ta. Lamang ka lang hindi ti dunga digusan. Sabak, siguro kanyam. Bakasyon ka na ima, kadwa na ilakay na. Di balay. Bakasyon? Lakay niya? 'Di ba si Baak yung lakay niya? Dati yun, ngayon hindi na. Pakasal na nga si Emma eh. Si Kamit Andres, ikismis mo mamin. Awan, ti may duling kanyam. Lalaki ni Bak, mambandan tumo lang. Nakadunga maritis to yan tayo. Paano ka na niyan, Baak? Kawawa ka naman. Kawawa nga bagbagam. Apay, ipatay ko nga, pinanawan da. Ureg kadwa dalat ta, ano, so kaya da. One man. Dataman tikat ko kanyam, George. Nagpartak na nga kamubunahin. Pinaminsan lang ka, pero may bartak mo. Nya laki din Andres. Babae la dayta. Hanggo nga itulok nga ma-stressak kas kada ma-depress. Tagitaman tikat ko kanyam Bak. Basta ti lalaki, naturod. Tapos sa tinakam na. Sa bagay, madami pa naman babae dyan, Baak. Hindi lang si Emma. Mga out of place ak dito'y baak. Di da mo pampansinan. Sige baak. Nako, ta mapanak pagpainom di bakak. Apa niya nagtungtungan niya, di boy? Awan. Nagpamerinda nga ron eh. Galantinat na ni Boss Berto. Antid ka mag-arod ah. Gusto mo? Mercedes? Hoy, paalam ka naman. Hindi kuha ka ng kuha. Oh, sa'yo na. Nang pagod ka. Okay. Sige, pangan nga pangan. Rumarakap taro pa mo. Ano, mamaya na tayo pupunta kila Dimsey. Merienda muna tayo. Sige. Ay, mapangamanin na dim side. Okay Hindi ko pa alam yung pinagtatrabahuan niya. Mamimiss ng kalod ka na. Magswerte natin yung Dimsey Buloy. Mamimiss mo? Di damag, mamimiss na ka. Alam, baka madami yung pera eh. Baka iba na yung ginagawa eh.
Kahit ganun naman yun, si Dimsy, mabait naman yun eh. Hindi ata marunong gumawa ng kasalanan yun. Bakit? Kayo na ba ulit? Ako na lang gagawa ng first move para magkabalikan kami. Nagkapera lang si Dimsy, babalikan mo na. Ano ba talagang habol mo sa kanya? Pera o siya? Siyempre yung buong pagkatao niya. Biruin mo, kahit nagkapera na siya, di niya pa rin ako nakalimutan. Siyempre. Wala naman ibang magkakagusto sa kanya, kundi ikaw lang. Grabe naman kayo kay Dimsy ko. Wala kasi kayong tiwala sa kanya. May tiwala naman kami kay Dimsy. Tignan mo naman, naging foreman ng loko. Pero nagtataka lang ako ba ako? Paano siya natuto mag-ganon? Eh, hindi naman siya nakapag-aral, di ba? Eh kahit hindi naman nakapag-aral, pwedeng mag-foreman. Kung ang tawag doon, true experience. Tama. Tama yung sinabi niya. So, masipag talaga siya. Kaya natuto siya mag-ganon. Oo. Kaya napakaswerte mo sa kanya. Mapabukid, construction, alam niya. Eh, ikaw ba, Ak? Anong talent mo? Talent baka mo? Marami ah. Pakalat-kalat dyan sa kalsada, painom-inom sa gabi. Wala ka na bang balak magbago ba, Ak? Babago pa ba yan? Ganyan na yan. Para saan pa yung salitang magbabago? Eh, nag-iisa na lang ako sa buhay. Tapos, iiwan ka lang. Ang ka mga maghugot, mating mabagay. Kung masipa ka lang. Takan. Paano nyo ay? Tigil pa lang. Pamipabiro ka ni Dimsey. Tara. Kaya mo na siya dyan. Maghugot. Nyamit din. Minsan lang humugot tao, pansinin dapat.